So ito na po yung buong itsura ng diagram natin guys. Kita natin dito, dalawang RF module yung ginamit ko. Instead na yung dual channel na magkadikit. So may reason kung bakit. Explain ko mamaya guys. Ngayon nakita na po natin yung buong diagram. Buburahin ko muna ito lahat, yung mga nakakabit. Para iisa-isahin po natin kung ano yung mga unang steps na gagawin natin. O yung mga wire na dapat nating i-connect una para mas maintindihan natin lalong lalo na sa mga wala masyadong experience sa electronics so ito guys ito yung battery ng motor natin tapos yung RF module na binili ko yung likod nito ito may nakalagay dito na NC, COM, NO, at saka V+, plus, at saka V-. Minus. Yan yung likod niya. Para mas klaro, lalagyan ko ng tag dito sa mismong RF natin. Para mas makita natin kung saan natin ikakabit yung mga wire. Ngayon, para magkaroon ito ng function guys, kailangan natin itong supplyan ng voltage galing sa battery. So, kita natin itong V- minus at saka V+, positive. yan yung i-coconnect natin galing sa battery. O, so, ganyan lang. So, kita natin, yung negative nilagay natin sa V-, minus, tapos positive naman dito sa V+. Plus. Tapos nilagyan din natin ng voltage itong COM. Pag sinuplayan po natin ng positive itong COM, maging positive yung lalabas dito sa NO o normally open. Itong NC, normally close, ignore lang natin to guys. So ito, meron na itong function. Iko-connect natin to sa ignition natin, yung susi ng motor natin. So ito yung susian ng motor natin, guys. Meron siyang dalawang wire, red and brown, yung ibang motor naman, red and black. Positive itong kuryente na dumadaloy dito. So, itong NO guys, ikakabit natin itong NO papunta dito sa ignition. So, ganyan po guys. Yung NO papunta dito sa brown na wire. So, in-unplug ko lang siya. So, mas advisable na i-unplug natin to para hindi talaga manakaw yung motor natin. Kahit maikot pa ng magnanakaw itong susian natin, hindi niya mapaandar yung motor. From NO to ignition wire na kulay brown. Ngayon, pag okay na yung sa ignition, dito naman po tayo sa starter. Ito. O, hahanapin mo lang yung dalawang wire na nakakabit sa likod ng starter natin. Ito yung starter button. O itong sa motor ko, yung wire niya ay blue and black. Ngayon, bubuhayin natin itong isang module. Lalagyan natin siya ng bultahe. Yan. Nilagyan natin ng positive galing sa battery, tapos negative din papunta rito sa COM. So pag negative yung nilagay natin sa COM negative yung lalabas dito sa NO. Tulad nitong isang module natin, positive yung nilagay ko sa COM, so positive din yung lalabas sa NO. Kung negative, negative din yung lalabas sa NO. So, yan yung function niya guys. After nito, pag may function na itong module, ngayon ikakabit natin yung wire galing sa NO papunta dito sa starter. Ganyan lang. Negative na bultahi yung sinupply ko dito sa starter. Kasi negative yung kuryente na dumadaloy dito. Pero, di ako sure sa ibang motor, kung positive yung dumadaloy dito guys, na bultahe, so positive yung ipapasok mo dito sa COM. Positive yung ipapasok mo na bultahe galing sa battery. Pag positive, positive din yung lalabas dito sa NO, papunta dito sa starter. Ngayon, ngayon guys, kung paano po natin malaman na positive o negative yung dumadaloy na bultahe doon sa starter natin. 'Yung ginawa ko guys kasi wala akong tester. Ito 'yung ginawa ko tester guys. Itong LED lights na 12 volts. For example, itong black guys, ito 'yung motor natin. Tapos itong kulay black naman na wire, ito 'yung wire ng starter natin guys. Tapos itong kulay red naman na wire, ito 'yung positive wire na galing sa battery ng motor natin. Ang ginawa ko guys, ikinabit ko itong positive ng LED lights sa positive ng battery natin sa motor. Ngayon, pag nakabit mo na sa positive, ikabit mo din yung negative ng lead light sa wire ng starter. So, pag iilaw siya guys, meaning negative yung wire ng starter natin. Pag hindi ito umilaw guys, possible na positive yung wire tulad ng wire ng ignition natin. So, ganun lang po guys. Bali, ito na diagram, ito na po yung buong diagram para sa mga motor na hindi na kailangan mag-apply ng brake para mag-start yung motor. Pero hindi pa dyan magtatapos guys. Kailangan mo pang malaman yung mode na gagamitin mo para sa dalawang module na kinabit natin. So explain ko mamaya. Tatapusin ko lang itong diagram para sa mga motor na kailangan pa mag handbrake bago ipost yung starter para umandar yung motor. So ipagpatuloy natin guys kung may ganun na function yung motor mo tulad sa akin dito sa right side na brake natin, makikita mo yung dalawang wire din na nakakabit dito. Yung kulay ng wire na nakakabit sa akin ay brown and green. So ito, susupplyin po natin ito ng positive na bultahe galing dito sa NO. Galing sa NO guys, hindi galing sa battery. Dito ka dadaan sa NO. Huwag kang dadaan dito sa battery mismo. Dito mo siya ikakabit galing sa module dito sa NO. Hindi siya pwedeng ikabit dito sa V+, at saka sa COM. Dapat dito sa ikakabit sa NO. O, ganyan lang guys. I-connect po natin siya sa kulay green na wire. At hindi na kailangan i-unplug itong connector. Ngayon, okay na yung sa ignition, starter, at saka sa brake. Ngayon, yung error nito guys, pagkatapos kung naikabit ito lahat, yung problema, pag mag-apply ako ng brake sa left side, iikot yung starter kumbaga umaandar na yung motor ko tapos mag-apply ako ng brake dito sa left side iikot yung starter dahil sa dalawang wire na nakakabit pa dito sa kulay green and brown parang ganito yung mangyari guys yan umiikot siya pag mag-brake ka so dapat i-unplug natin yung kulay brown na wire pero kung sa ibang motor kung magkaiba yung kulay ng wire natin basta i-unplug mo lang yung isa tapos yung isa naman ikakabit mo sa taillight mismo dito sa taillight natin guys kita natin dito yung limang wire na magkadikit o yung 5 pins na connector yung i-unplug ko dito ay itong kulay yellow na wire pag i-unplug mo yung yellow tapos hindi siya iilaw pag mag-break ka yan yung brake light natin. Tinanggal ko siya itong kulay yellow na wire. Kinabitan ko siya ng mahabang wire direct sa dito sa kulay brown sa handbrake natin. Ganito. Para hindi na iikot yung starter natin pag mag-apply tayo ng handbrake dito sa left side natin. Basta yung i-unplug mo ng wire na nakakabit dito sa left side brake natin ay yung kulay brown lang. So iiwan mo yung kulay green na nakakabit dito. Tapos itong sa right side naman na break natin. Ikakabit din natin itong itong wire na galing sa taillight natin. Ganyan. Para pag mag-apply taw ng break sa left or right, iilaw yung brake light natin. Tapos yung kulay brown na wire guys, kita nyo, kailangan mo itong putulin para makabit mo yung wire galing sa taillight. Ngayon naman guys, kung anong mode yung ginamit ko dito sa dalawang module na kinabit natin. Yung ginamit ko na mode para sa ignition natin ay yung latching mode. Yung mode na parang switch ng ilaw natin sa bahay. Pag pinindot mo siya, naka-on na po siya always. Maturn off mo lang siya pag i-press mo ulit yung remote mo. Ganyan. So yung tawag ng mode na ito ay latching mode. Tapos yung sa starter naman natin, yung ginamit ko na mode ay yung momentary. Yung momentary na mode guys, tulad din ng pag-press natin dito sa starter natin. Ipagbitawa natin siya, hindi na iikot yung starter motor natin. Kaya ito yung reason guys kung bakit dalawang module yung ginamit ko. Para sa dalawang module, iba-iba yung mode ang gamitin natin. Sa letter A, momentary. Sa letter B, ay latching. Pag yung isang module na ginamit natin na may dalawang channel, hindi mo pwedeng gamitan ng dalawang klasing mode gamit ang isang remote lang. So ito siya, kahit isa lang yung remote natin, iba-iba yung mode na makontrol natin sa A and B. Ngayon itong last na gagawin natin guys, kung paano natin maset itong dalawang module na dapat magkaiba yung mode nila, kung paano gagamitin yung mode. So ito guys, for example lang, pag bagong bili yung RF module natin, tapos mayroon siyang kasamang remote hindi pa natin to makukontrol gamit ang remote basta hindi pa natin ma-reset yung module natin so kung dapat natin gawin i-reset po natin tong module so kung paano i-reset ilong press lang natin tong maliit na button sa gilid ilong press natin siya ng 8 seconds tapos bibitawan natin once magblink po yung ilaw nito ganyan so bibitawan natin yung button ngayon naka-reset na po itong RF module natin pero hindi mo pa rin makontrol yung ilaw natin so hindi pa ito connected ang remote natin so kung paano natin siya i-connect dito sa RF module natin ay kailangan natin i-press ulit yung button sa gilid ngayon i-press natin itong button guys ng isang beses lang. Kapag press natin dito, iilaw siya. Yan, steady yung ilaw niya. Ngayon, i-press din natin yung remote para ma-register sila o ma-link. Yan, pag mag-blink siya, meaning connected na po yung remote natin sa module. O pwede na natin makontrol yung module natin. So, try natin guys. I-press natin yung letter A. Yan, iilaw siya. Pag bitawan natin siya, namamatay siya. So ito po yung momentary mode. Ito na mode yung ginamit natin para sa starter natin. Mayon yung pangalawang mode naman guys, i-press lang natin tong button ng dalawang beses. Dapat pag i-press natin siya, iilaw siya. 1, 2. Ngayon, nag-steady yung ilaw niya. So, ready na po siyang i-pair sa remote natin. Ngayon pindutin natin yung remote. Pag mag yung module natin, meaning paired na po sila. Oh, so, ito po yung pangalawang mode, guys. Ang tawag ng mode na ito ay latching mode. Yan. Isang press lang, naka-on na po palagi yung ilaw natin. So pag i-off natin, i-press lang natin ulit. So ito na mode yung ginamit natin, guys para sa ignition natin sa motor natin ito naman guys another example so itong isang module para sa engine natin o sa ignition natin i-register natin to sa letter B ng remote natin so yung dapat na mode nito ay yung latching mode so press na ang dalawang beses ito umilaw siya ngayon i-press natin yung letter B yan kasi yung B yung gusto nating mag-control para sa ignition natin. Basta pag i-link natin yung remote natin sa module guys, pipili tayo sa dalawang buttons ng remote natin. Kung yung letter A ba o yung letter B. Kasi hindi pwedeng puro letter A yung ililink natin sa dalawang module. So ngayon, nalink na po natin itong letter B sa engine natin. So ngayon naman, ililink naman natin itong letter A para sa starter natin. Ngayon, i-press natin itong module para sa starter natin. So, yung mode na gamitin natin ay yung momentary. Pag momentary, one press lang. Yan, umilaw na siya. So, i-press natin ngayon yung letter A. Kasi na-register na yung letter B. Yan, so nagblink blink siya. So, ibig sabihin na-link na po yung letter A para sa starter natin. So, ganun lang po guys yung letter V natin, ito na yung magku-control sa engine natin o ignition. Tapos yung letter A naman sa starter. Ito na guys, pakita ko sa inyo kung gano'ng kaganda pag naka-remote. Kaso, medyo maingay yung background dito. pasensya na kayo sa aso guys parang naka remote din yung aso eh tumatahol pag nag start yung motor ito guys kahit ang layo na umabot pa rin yung remote natin ala galit si manong Ngayon ang tanong, ano bang advantage pag naka-remote ang motor natin? Una, para sa akin guys, hindi na siya basta-basta mapaturn ng mga magnanakaw. Basta hindi lang siya ikarga sa van yung motor natin para manakaw lang. Pangalawa, pag time na may lakad ako, pinapaandar ko muna yung motor ko sa labas. Kahit nasa loob pa ako ng bahay. Pero nasa loob ng gate yung motor guys. Para safe. Kasi mas proper daw na pinapaandar mo yung motor bago mo siya ibibiyahe. So, kailangan doon na mag-spread yung oil sa ilalim ng makina bago natin ipatakbo yung motor. Pangatlo, hindi mo na kailangan bumili ng anti-thief na ignition case switch tulad ng ginamit ko. At saka, ang dali lang mag-duplicate ng remote kaysa doon sa susi. So, yan lang po guys yung nakita ko na advantage. So, dito na po nagtatapos yung tutorial natin guys. I hope na hindi ko nasayang yung oras nyo at saka pasensya na ako medyo specific yung mga sinasabi ko kasi in case lang na may nanonood na wala talagang experience sa mga electronics tapos gustong gumawa ng ganito as always guys don't forget to like and share and see you next time